Nya mati sirip-sirip si kadit ka, Antonieta. Yung kakumagi sa ang kupinit pa lagi bado lagi adim ne. Kaling ta kalkalunay nga pamutpad tay tata. Kumanta mayo. Siri po man datay karuba tayo kukuha dan adati pas ganda. Madam agi dasarin tig igado kada kuhan. Panpansiton di tayo malayabanan. Nalipatan na tayo sa nga imbitaran. Kaging lalabas. Yung lalabas ka, taparbaring ang kuha. Yabanda ka. Ang daging lalabas, kinapan naging gagatang kinantisuping, barbaring nga ayabanda. A few moments later. Simang putkan, niya nga iti kuha, kinkinan mo jay, daman siguro na mamijayon. Pada kay man lang nga kasla aso nga makang angot ti ninya ti ayan iti handaan kada inumang kada kay di nga gama. Di ka nagpain. Di pa yawid tamot ati kuha pansit kini bibing kamo. Bababawi lang nga napan, mga naimas na kita'y handada, nakapapkad mo di Shanghai da. Di igaduda, kurang diraman na. Di adobo, nakamamantika. Bababawi nga napan nakibartihan na kumata na pa naging lalapas. Diyos. Si kalagang ti pinakandan, si kapay tagreklamo mo, di ka lagbainan niya ubi.